Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin ni sabgunin niyo na mga ina sa tagkatahuran ni mga orasahat. Siyempre sa ating mga pamangkin. Maayong gabi. Isang maulan, isang malamig po na gabi po ang nasa atin mga kabisyaw. Alam mo, kaninang tanghali, sobrang init, tas biglang kumulimlim, no? Bandang hapon. Tapos, kanina lang, no? Umulan, ewan ko lang kung ngayon. Umuulan ba sa inyong lugar dyan, no? And of course, so shout out sa mga bumabiyahe ngayon, no? Especially sa ating mga Grab driver. Ayan, especially kay Jade Glend. Tama ba yun? Ngiga kayo. Jade Glend Bendano ngayon, no? Na nagmamaneho kay Sir Ivan. Ingatan mo yung boss namin, ha? Mabait yan. Yawards, oh. Ayan, siyempre sa mga taxi driver ngayon na nakatutoy sa atin, no? Okay ba yung kita, ha? Sa mga riders din pala, no? Nakatutoy din sa atin. Mga trailer truck driver din natin, no? Kasama na rin ang kanilang pahinante. Oo, at mga security guard siguro, no? Habang katabi yung telepono. Sila lang yun. Ganitong oras, madalas ang katabi ng mga security guard ay hindi babae kundi telepono. Habang may kinakausap na inday. Ay, nako. At hindi lang yan po, no, mga kabisyo, sa mga siguro sa mga karinderya, no? Ganitong oras siguro, no, habang naghahanda siguro ng pang-dinner sa kanilang mga customers, habang hinihiwa ang karne, mga recados, mga panakot po yan sa Bisaya. Hello, magandang gabi. Of course, tama-tama din naman kabisyo na lagi niyo po akong kasama tuwing gabi. Ako po ang inyong Uncle Totoy, Totoy Bato. And of course, ang programa po natin, Totoy na Lab. Yan. Matanong lang kita ngayon na kabisyo, no? Ikaw, ha? Kung sakaling tapos ka na sa ginagawa mo, halimbawa, tapos ka na sa mga gawain mo sa trabaho, sa opisina, o kaya naman sa bahay, no? Ayan. Ano usually ang ginagawa mo? Ano? Yeah, words. Kailangan pa bang i-memorize yan, no? Basic. Magpahinga, siguro matutulog, o diba? Yan yun yung madalas na ginagawa, no? Yung iba naman, pag walang magawa at maraming kasamahan sa bahay o kaya sa opisina, ang ginagawa nila, nanggagago. Oo, nagkikwentuhan, nagmamarites-marites. Yun ang madalas na senaryo ng mga wala nang ginagawa. Tapos na eh. Di ba? Kaya naisip ko ngayon mga kabisyo. Siguro, ikaw ngayon, no, na hawak mo yung cellphone mo habang nakikinig sa radyo sa 90.7 Love Radio. Punta ka po sa aking fanpage ng Totoy Bato Official. At ang nakalagay doon ay mga ginagawa ng mga taong walang magawa. Oo. Again, mga ginagawa ng mga taong walang magawa. Baka ikaw, anong ginagawa mo ngayon? Tapos ka ng mga gawaing bahay, no? Kaya naman sa pagtatrabaho. Ay, nako. Yan po ang ating pag-uusapan dito mga kabisyo, no? Simula ngayon hanggang 12 midnight, no? Lunes hanggang Biyernes po ang ating programang Tutoy na Lab. Ako ang inyong halandong magsisibya sa radyo. Yawards. Ako ang inyong Uncle Totoy, Totoy Bato. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Maing gabi, kabisyo. Yawards. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic.